Nagsimula sa pagsasagawa ng isang medical mission sa barangay Irawan, Puerto Princesa City, ang paglilingkod na pinangunahan ng Adventist Hospital Palawan Church. Ito ay unang bahagi ng kanilang idinaos na sampung araw na pangangaral na sa huli ay umakay sa 21 isang tao na tanggapin ng Diyos at nagpabautismo. Nagbabalita si Josamel Tadlas. Muling natagumpay ang gawain ng ating Panginoon pagkatapos po ng masayang pangaral gabi-gabi sa 10 araw dito po sa Barangay Irwan, bayan po ng Puerto Princesa, Palawan. Patuloy ang Adventist Hospital Palawan sa paungunan ng Chaplaincy Department na tumutugon sa panawagan ng Panginoon na humayo at ikalat ang pabalitan ng kaligtasan. Sa pagsisimula ng 10 araw na pangaral noong Hulyo 28 sa Barangay Irwan, Puerto Princesa City, ay ginawa din ang isang medical mission na kung saan ay napaglingkuran ang dalawang daan at walumput dalawang kamaresidente na nasabing barangay. Lubos na kinagagalak ng mga residente ang libreng konsultasyon, tuli at iba pa mga serbisyo na labis na nakatulong sa kanilang kalusugan. Natuha din at pinagpala ang mga dumadalo gabi-gabi habang sila ay nakikinig sa mga lektura at pangaral kung papaano maging masaya at malusog ang kanilang mga buhay at pamilya Kasama na din ang pagtuklas sa mga salita ng ating Panginoon na siyang nagbukas sa kanilang mga isipan patungkol sa katotohanan. Ang mga pag-aaral ay pinangunahan ni Sir Hermenio Cabusog at ni Sir Marijo Pialago na siyang kasalukuyang Pangulo ng Adventist Hospital Palawan. Dahil sa pagtatyaga ng makapatiran kapatiran at latigit sa pagkilos ng banalang espiritu sa kanilang buhay, ngayong araw ay masayang tinanggap ng 21 mga kaluluwa ang ating Panginoon sa mamagitan ng bautismo habang ang iba naman ay patuloy na nanalangin at nag-iisip sa desisyon na kanilang gagawin. Sa biyaya ng Panginoon at sa patuloy na pagawaan at pag-aalaga ng mga kapatiran, tiyak na marami pa ang maidagdag sa bilang ng mga tatanggap sa ating takapagligtas. Mula po dito sa Adventist Hospital, Palawan, layuning makatid ng pagdating may pag-asa, ito po si Josamel Tadlas para sa Hope Today in PUC News.